Magandang araw sa inyo. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang wastong paraan ng pag-aalaga at paggamit ng boses. Nabanggit ko ang salitang paggamit dahil may mga paraan upang maiwasan din natin ang labis na pagkapagod ng boses o ng ating lalamunan dulot ng hindi maayos o persadong paggamit ng lalamunan sa maghapong pagsasalita. Yan po ang tatalakayin din natin sa araw na ito. Nagpapasalamat po ako sa mga sumusubaybay at sa mga nagtatanong. Kung meron po kayong mga tanong, pwede po niyong i-comment sa baba sa comment section. Meron pong nagpapa-shoutout si Carlo Comia ng Carlo Comia King TV at si JB Magbanwa. At sa mga lagi na nagtatanong sa akin, yung mga interesado, sisikapin ko po lahat na masagot ang mga katanungan nyo. Kung hindi ko po masagot kaagad, hintayin nyo na lang po yung mga sagot ko. Papasalamat din ako kila Cherry Tremucha, Bernard Sunga, Diana Rose Seguros, Clark Ken, Johnny V. Hechanova. Maraming salamat at patuloy kayong sumusubaybay. Marami pong salamat sa pagsusubaybay. Ang boses ay mahalaga at kailangan nating pangalagaan dahil ito ang ginagamit natin sa pakikipag-communicate o pakikipag-usap. Puhunan din ito di lamang ng mga singer kundi lahat ng taong mas madalas na boses ang ginagamit sa pagtatrabaho, katulad ng mga stage actors, newscasters, teachers, call center agents, hosts, vloggers at marami pang iba. Ninais ko po na talakayin ng topic na ito hindi lamang po para sa mga singers o tungkol sa pagkanta, kundi pati na rin po na may ayos at mabigyan ng tips sa tamang paggamit ng boses ang ating mga kaibigan na mas madalas ay laging napapagod at minamalat sa kanilang boses sa maghapong pagsasalita, katulad ng mga nagtatrabaho na boses ang kanilang puhunan, boses ang kanilang ginagamit sa araw-araw nilang trabaho. Ano-ano mga tamang paraan ng pangangalaga ng boses? Una, wastong tulog. Malaki ang negatibong epekto ng puyat, hindi lamang sa katawan kundi lalo na sa boses ng isang tao. Madalas sa isang singer may mga pagkakataon na hindi umaayon o kinakaya ng boses kumanta dahil sa puyat. Kahit na nasa kondisyon ng sarili sa pag-iensayo o pagkanta, may mga pagkakataon na ayaw pa rin lumabas ng boses dahil ito sa kawalan ng energy dulot ng puyat. Mas madali din ang pagkapagod ng boses dulot ng puyat, kaya napakahalaga ng wastong tulog para laging nasa kondisyon ng katawan at lalong-lalo na ang boses natin. Ilang oras na tulog ang kailangan para makondisyon ng katawan at boses ng isang tao? Ang katawan at boses natin bilang singer ay instrumento. Mahalaga na pangalagaan ng katawan at boses at dapat ay laging nasa kondisyon, lalong-lalo na kung ito ay instrumento o puhunan ng ating pinagkakakitaan. 7 hanggang 8 oras ang inirekomendang tulog ng isang adult at mas mahaba pa ang nire-recommend depende po sa edad ng isang tao. Pag mas bata, mas mahabang tulog ang kinakailangan para mapanatiling malakas at nasa kondisyon ng katawan at ang boses. Ano naman ang epekto ng kulang sa tulog o puyat sa boses at sa performance? Ang kakulangan sa tulog ay nagdudulot ng pagkahina ng katawan. Nagdudulot ito ng kakulangan ng energy na hindi sapat sa kailangang lakas sa pag-iensayo o sa performance. Nagdudulot din ito ng hindi maayos na pag-atake ng mga high notes at iba pang challenges na hinihingi sa isang performance. At mas malala pa ay nagdudulot ito ng pagpiyok sa pagkanta dahilan sa mahina ang katawan natin at hindi kaya ng katawan natin hindi kaya ng katawan ng isang singer para umatake ng mga matataas na notes. Kapag mababa ang energy sa performance, nagiging walang kwentang pagtatanghal.
Isa pang epekto ng kakulangan sa tulog ay ang mabilis na pagkapagod ng lalamunan na nagdudulot ng pagkatuyo at kadalas ay humahantong sa pagkamalat. Ano-ano pa ang mga tamang pangangalaga sa katawan at sa boses? Nakakatulong ng malaki ang pag-ehersisyo, hindi lamang sa katawan kundi upang mapalakas ang baga o ang lungs. Kailangan ng ehersisyo para mapanatiling nasa kondisyon ng katawan at hindi lalamya-lamya o nangihina. Dahil sa pagkanta, buong katawan po ang ginagamit sa pagsuporta ng energy at boses. Lalong-lalo na kung ang singer ay kinakailangan ng sumayaw o gawin ng mga movements o blocking na hinihingi ng isang pagtatanghal na hindi nagsasuffer ang boses. Ang pundasyon o foundation ng good voice o magandang boses ay nakasalalay sa maayos na paghinga. Sa pamamagitan ng madalas na pag-ehersisyo, pinapalakas nito ang lungs natin. Sa lahat po ng aking estudyante, ini-encourage ko po sila na gawing habit ang kahit anong cardio exercise na magagawa nila tulad ng jogging, swimming, brisk walking at kung ano-ano pa. Nakakatulong po ito ng malaki para ma-develop o mapalakas ang kanilang lungs. Nakakatulong po para sa kanila para mas ma-improve ang mga sustaining notes, lalo na po dun sa mga estudyante na laging kinakapos sa paghinga. Ang kalidad ng malakas at buong boses ay nakasalalay sa healthy lungs. Ano-ano mga dapat na iwasan para hindi madaling mapagod ang boses o lalamunan? Iwasan ng pasigaw na persado ang lalamunan sa pagkanta o pagsasalita. O pagsigaw tulad ng cheering sa simpleng kasiyahan o kagalakan katulad ng pagsuporta sa mga kamag-anak, kaibigan at mga iniidolo. Dahil ito ang pinakamadaling paraan ng pagkamalat o kawalan ng boses. Minsan tumatagal ng ilang buwan bago bumalik ang boses. Paano maiwasan ng pagsigaw na maaaring makasira sa boses? Kung hindi mapigilan ng kasiyahan o hindi man ito maiwasan, siguraduhin na sumigaw ng naka-place ang boses nyo. May suporta ng bibig, palate at diaphragm na hindi persado ang lalamunan. May mga pagkakataon po tulad sa mga stage actors o mga aktor na nire-require ang pagsigaw dahil kailangan sa isang tagpo. Pinag-aaralan po ang tamang pagsigaw nang hindi napupwersa ang lalamunan. Dahil kung gagawin po yun everyday, every performance nang hindi naka-place ang boses sa pagsigaw ay isang araw pa lang o isang performance pa lang ay siguradong wala ng boses o sira na ang boses ng aktor na gagawa nito. Ang tamang pagsigaw ng naka-place ay may suporta ng diaphragm at suporta ng hard and soft palate. Siguraduhin ang puwersa ng sigaw o hiyaw ay nanggagaling sa palate o nagaglide ang tunog sa hard or soft palate natin dun po sa loob ng bibig na may suporta ng diaphragm depende sa taas ng pitch na isisigaw o ihihiyaw. Ito po ang pag-project ng boses na parang katulad ng isang sundalo kung nakarinig na kayo ng sundalo na nagko-command sa kanyang mga subordinate, ganun po ang naka-place na may support ng bibig, palate, diaphragm at ganun po ang tamang paraan nila ng pag-project na parang pasigaw pero naka-place. Katulad po nito ang pag-glide ng tunog sa palate, ang puwersa ng tunog na pwedeng makaproduce ng sigaw na naka-place. Ano-ano pa ang mga dapat iwasan? Iwasan ng pag-strain ng boses o vocal cord. Hindi po lamang sa pagsigaw na strain ng boses o vocal cord. Sa matagalan o maghapong pagsasalita na boses ang ginagamit sa maghapong trabaho, hindi maiwasan na ma-strain, mapagod at mapuwersa ang parte ng lalamunan lalo na't kung sobra ang gamit nito. Para maiwasan ng sobrang paggamit at puwersa ng lalamunan, kailangan na gumagana ang buong parte ng bibig. Ang mga muscles sa bibig, pati ang nasal passage para sa mga nasal consonants. Importante po ang pag-resonate ng tunog ng boses sa parte ng mukha hanggang sa ulo para mapakawalan ng tensyon habang nagsasalita o kumakanta. Para maiwasan ng tensyon na naiipon sa lalamunan na nagdudulot ng mabilis na pagkapagod nito.
Ang tamang pag-project ng boses, lalo na po kung kayo ay nagsasalita o kumakanta sa maraming taos o sa malaking espasyo, ay nangangailangan ng suporta at maayos na paggamit ng diaphragm at support ng bibig na binibigkas ng may diin o may liwanag ang bawat salita o pag-enunciate ng words. Malaking tulong po ito para mapanatili ang klarong tunog na walang puwersa ng lalamunan. Mas madaling ipahinga ang muscle sa muka at sa bibig na pagod kesa sa strained voice o pagod na lalamunan, lalo na ng vocal cord na posibleng magdulot ng pagkatuyo o pagkamalat nito. Yan po ang ating lesson sa ngayon. Abangan nyo po ang part 2 ng topic na yan. Maraming salamat po sa pagsubaybay at nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga nag-subscribe at patuloy na nagsusubaybay dito po sa aking channel, Voice Lesson with Coach Pete.